Matagal na. Matagal na. May 10 taon na? Hindi lang. Basta yung may nakausog sa'yo, pag nakita mo siya, diniscredit kasi siya sa'yo eh. Hindi ko dapat sasabihin lahat yun kasi ayaw namin ng away. Kasi sa spiritual, kusog lang yun. Hindi niya naman sinasadya yun. Baka, alam mo na, bahala na. Basta ang mapapayo ko lang sa'yo, lagi ka magdasal at magpakumbaba. Pero wala nang kimakaba sa puso mo. Wala nang asin na wala na. Hindi ka tulad kanina. Pag ano ko pa lang, nalalamig na yung paa ko. Ngayon, hindi ka na nilalamig. Wala na. 5 years mo na ba itong sakit? Araw-araw ka nagpapamasahe. Hindi, once a week. Pero hindi nawawala. Kahit doon sa araw ng pagkatapos. Alam mo yung uupo ako, ay lang ako tumayo. Parang may nakaano dito. Ewan ko kung anong dinasal niya sa'yo. Hindi matama ka lang. Ay, Mas mataba yung ate niya. Sino mas matanda? Ikaw yun. ako, siya. Ay, Siya hindi yung isa. pangalan. Ha? Kapatid mo rin ba yun? Ba't iba mukha mo sa kanya? Siguro sa tatay ka. Tatay. Ay, tatay, yung kasama na yan. Pero ikaw sa nanay mo. Hindi ko alam. Kasi magkamukha kayo dito. Natandaan ko eh. Oo, ayun. O dito. Pero siya hindi. Tatay niya. Tatay niya. Oo. Kamukha ko talaga. Ang kami yung tatay niya. Kaya, itatak lagi yun. Kapatid din. Oo. Isa si Ate Ana, asawa ni Kuya Tan. Pangalan ni... Nagtutunugan. Ni Lourdes. Ni Lourdes, din. Nagtutunugan. Paano si kami lagi mo? Lakas tumulog. Hindi mo sa kasi nakikita eh. Isa ko na gusto na tulog ka kaya mo. Straight. Kaya ang kilala ko lang sila. Napunta kami ng bagong taon doon, ano nung New Year. Kasama ko yan. Ito si... Nanay niya nagpapa-insenso eh. Lagi ko kasama. Opo, meron kasi dito. Sabi niya, susunduin niya daw ako ng kahit anong sasakyan. Sabi ko sa niya, plano. Saan niya to? Aeroplano. Ay, helicopter pala. Sige, Yan ang sige. pinakapangalan nila, Sige. Mami Darwin. Sige pa. Alam kong pangalan si Sige. Darwin. Hindi yun, hindi yun Darwin. Hawak. Hindi ko alam na kapatid niya. Wala Okay. kita magpa-travel niya sa'yo. Ngayon ang tatlong beses. Papapanin. Hinga pa. Pero si Kuya, Sige, tayo. kilala ko. Atas. Ayaw sumama yan. Hindi. Ayaw takot kaya sa pwede naman masakit. Kaya hindi ko siya kilala eh. Sige. Kaya si Lisa ang parami. Oh, saan ko sila? Yung iba pa kapatid niya. Mga yan. Na Maria. Sandal. Okay. Yung straight na. Humiga ka doon. Kita mo, tinanggal na natin yung usog, nawala na yung sama ng dibdib mo, at yung bigat ng pwede mo, mawawala na rin lahat yan. Sagad doon. Hindi. Tagilid. Ibaba mo pa yung ano. Hindi, ilangan natin. Straight. Straight na yung straight. Yan. Hawakan mo doon. Ilangan mo lang. Yan. Relax. Maganda naman siya eh. Hinga na maayos. Hinga. Tama na. Ang pangalan sa lahat. Okay. Wala kami sa... Tapos Darwin, si Maria. Kasi Isa pa. akala ko lang yun namin. Isa. Okay, kabila. lalaki. Side. Kita mo, Ito yung gusto. 3 minutes pa lang tayo, tapos na agad. Sa 5 years mo ng sakit, hindi lang ha. Minutes lang. Hmm. 3 minutes lang. Please, ikaw ba yan? Next, straight ang pa. No. 30 minutes? Gusto. Straight. Ewan ko. Hindi ganyan. Kasi naman ko na nga dito sila kasi siyempre masama ka kailan pa tayo Alam mo kilo. mga ako eh. Sige nga. Kaya namin dami na papakaya. Hinga pa. Kung dami tumutulog, hinga pa. Kaya nga gusto ng papa. Okay, isa na lang. Ang dami tumutulog, di ba? Hinga. Kung hindi bitawan yung kamay ko ha, eksakto lang yan. At Okay. sa gabi nga lang Straight. yung bukas ko ang klase eh. Last. Bumuko lang ang Lagay dito. tao at sila eh. Natural. Kasi pa rin, tira ka na rin. Hindi nakapagay sa likod ko. Mayroon kasi mag-insenso, yung iba kasi marami akong kilala rin kapag hindi kaya, tinatawag ako. Tutulog ko yung mga tatangkad ka na nito. Magiging 5'11", ano ka, 5'1", magiging 5'3" ka na. Oo, kasi Mahaba eh, tignan mo mahaba oh. Oo, mahaba. gugulat yung asawa mo niya. Sabi niya, matuloy ka na, sasabihin niya, tumangkad ka yata. Miss ko lang. Ano parang dam? Masarap. Likuran mo, nawala na. Ilan years mo na sakit talaga? Siguro
more than 10 ako. Nawala na yung kaba sa puso mo na parang mabigat. Pati yung balakang mo sa likuran mo, nawala na. Ilalak na natin. Huwag mo po ka na ulit. Wala makikita yan. Malakas yung usog yun. Kita. Kaya pera usog. Pera, ito. Sige. Marami ka na ngayon pera. Ano pakiramdam? Taga saan ba kayo? Antipolo. Antipolo, Teresa. Wala na. Oh, ngayon, ikaw iya, kilala mo na nanay mo. Ano pangalan ng nanay mo? Kanina, sagot mo, hindi mo alam. Ano pangalan ng nanay mo? Talagang wala kang nanay. Wala. Wala ka talagang tatay. Wala. Sinabi mo yun, ha? Sabi mo. Ano pangalan mo? Okay na. Lagyan mo ulit yung langis ng likuran mo. Palagi ka sa anak mo. Yung balakang, tapos sikura, dibdib. So, yung susunod. Dadasalan ko na yung tubig. Salamat. Okay na tayo, wala na. Oh, thank you so much. Salamat. Kahit magpamasahe ka, walang problema. Kahit saan.